Hi, ako po si Rolly Magpayo. I'm a filmmaker and photographer. Welcome to my channel. Sa video na ito, magte-test ako ng isang USB condenser microphone na galing sa Taiwan. Wala pa siyang brand kasi pinag-aaralan pa nila kung anong brand name ang gagamitin para sa Philippine market. Maraming available na USB condenser microphone online katulad sa Lazada. Ang presyo niya humigit kumulang 1,600 pesos lang. Sa katunayan, meron ako ditong XLR condenser microphone. Ang tatak niya is BM800. Ang presyo niya nasa 1,200 lang. May kasama na siyang microphone stand. Kamakailan lang, nag-test din ako ng ISK USB condenser microphone. Ito naman, ang presyo niya is nasa 3,000 at wala pa siyang stand. Yung link ng video nito ay nasa description. Bubuksan na natin yung itetest ko na USB condenser microphone. User's guide. May kasama na siyang pop filter. Foam windscreen. Ito yung kanyang USB cord. Ito yung clamp para sa table, katulad nito. Meron din siyang kasamang microphone stand. Meron na rin siyang kasamang shock mount. At ito mismo yung USB condenser microphone. Sa ngayon, wala pa siyang brand, wala pa siyang tatak na kahit ano. Kung ikukumpara siya sa aking existing na Audio Technica, yung Audio Technica, meron siyang nakalagay na brand name dito. Tapos nakalagay sa likod, back. Kasi itong Audio Technica, nagka-capture lang siya ng audio dito sa harap. Etong BM800, halos kahawig niya. Halos pareho ang construction. Ang BM800, gold lang yung kanyang grill. Ito namang ISK, iba yung kanyang grill. Iba yung kanyang korte. Pero pareho silang USB condenser microphone. I-assemble ko na itong unbranded USB condenser microphone. Yan, nakasetup na siya. Kakabit ko na siya sa aking computer.
Nagsasalita ngayon ako around 6 inches galing sa microphone. Yung bibig ko is, ang distance niya sa microphone is around 6 inches. Habang nagsasalita ako, lalayo ako ng mga 1 foot away. Tuloy-tuloy ang pag-test ko, nagsasalita pa rin ako para madinig ninyo kung ano ang tunog niya kapag 1 foot away na yung boses ko. Lalapit ulit ako sa 6 inches at hindi ako nagbabago ng volume ng boses ko at minemaintain ko din yung tone. Lalapit ako ng malapit na malapit sa microphone at same pa rin ang volume ng boses ko para ma-compare ninyo kung ano ang difference kapag malapit na malapit ang boses or malapit na malapit ang bibig sa USB condenser microphone na aking tinetest. Unti-unti ulit akong lalayo habang nagsasalita para madinig ninyo, using your headphones of course, ang difference kapag malapit at 6 inches away at tuloy-tuloy akong lalayo ng mga 1 foot away sa microphone para madinig ninyo kung ano ang difference. Hindi ako nagbabago ng boses, hindi rin ako nagbabago ng volume, kundi binabago ko lang ay yung distansya ng aking bibig sa USB condenser microphone na aking tinetest. Ngayon, tinetest natin tong microphone, nakapatay yung aircon. Pero meron pa din ako nadidinig na mga noise galing sa labas. May konting cricket, merong dumadaang mga tricycle, ngayon may dumadaang tricycle sa labas. Sa sarili kong tenga, nadidinig ko merong mga crickets sa labas. Pero hindi ko sigurado kung nadidinig ng microphone. Ang itetest ko naman ngayon ay yung cardioid pattern. Ang ibig sabihin ng cardioid, yung korting puso siya ang pattern. Yung puso, ibig sabihin yung part na may indentation, yun yung nasa likod. Ibig sabihin, ang napipick up ng microphone is bandang harap lang at konting-konti sa sides. At wala sa likod. Nagsasalita ngayon ako around 6 inches sa harap ng microphone. Habang nagsasalita, pipihit ako at pupunta ako sa bandang side ng microphone. Tuloy-tuloy ako nagsasalita at ngayon exactly, nasa 90 degrees na ako ng USB condenser microphone. Tuloy-tuloy ang pagsasalita at babalik ako sa harap ng USB condenser microphone. Pupunta naman ngayon ako sa kabilang side at itetest ko ang microphone sa ganitong anggulo. Makukumpara ninyo kung talaga bang nababawasan yung pickup pagdating sa side or lumalakas ba kapag nasa harap. Ngayon, itetest ko na yung 4 na microphone. Gusto ko siyang itest sa normal conditions habang nagre-record ako dito sa studio. Naka-on ang air conditioning at medyo maingay yung kapitbahay. So ngayon nadidinig ninyo ako using the DT shotgun microphone na nakaharap sa akin around 1 foot away. So ang pinakauna kong itetest ay ang BM800. Nagsasalita ako ngayon around 6 inches away from BM800. Ito yung sound ng pinakamurang USB condenser microphone na available online. Ito yung BM800. Kayo na po ang bahalang makinig at humusga kung okay ba yung kanyang sound. Naka-on po ang aircon at maraming kapitbahay na maingay dahil maraming nagpa-party ngayong December. Ang voice ko po ay normal at hindi ko po nilalakasan. Kasalukuyan pong may dumadaan na tricycle. Pakinggan ninyo kung nadidinig ninyo yung dumadaan na tricycle. Ayan ang BM800. Ang nadidinig nyo ngayon ay yung ISK USB condenser microphone. Same condition, same level ng voice,
Same din yung may ingay na kapitbahay na nagvi-video dahil Christmas party at naka-on din yung aircon. Bibigyan ko din siya ng 10 seconds of silence para madinig ninyo yung ingay sa labas. Yan yung ISK USB condenser microphone. Nagre-record ako ngayon gamit itong no brand USB condenser microphone. Same condition, same level din yung voice. Merong dumadaan na tricycle sa labas. At naka-on din yung air conditioning. Bibigyan ko din siya ng 10 seconds of silence. Pakinggan ninyo using your headphones at sabihin nyo sa akin kung okay ba yun itong USB condenser microphone na galing sa Taiwan. At ang pinakahuli ay itong Technica AT2020. Ito yung pinakamahal sa apat. Tinetest ko siya ngayon, normal voice, meron ding ingay sa labas, may mga nagsisigawan at nagkakantahan dahil Christmas party nga, at naka-on pa rin yung air conditioning. Bibigyan ko din siya ng 10 seconds na hindi ako magsasalita. Ngayon, ano ang masasabi ninyo sa kanilang apat? Pakinggan ninyong maigi at kung maaari mag-comment kayo sa comment section nitong video na to. Ang video na to ay ginawa ko para matest itong unbranded na USB condenser microphone. Ikinumpara ko siya sa kapwa USB condenser microphone na ang tatak ay ISK. Ikinumpara ko din siya sa mumurahing XLR condenser microphone na BM800 at sa medyo mahal na Technica AT2020. Ang nadidinig ninyo ngayon ay ang recording galing sa unbranded USB condenser microphone. Pwede kayong mag-comment sa comment section at sabihin nyo sa akin kung maganda ba siyang alternative sa mga available na USB condenser microphones online. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo dahil nagpo-post ako every week ng bagong videos. At kung maaari, i-click din ninyo yung notification bell para ma-alert kayo sa mga susunod kong videos.